Frontliners sa Estados Unidos nangangamba sa kanilang kaligtasan dahil sa umano'y pambubuly sa mga Asian. Tutukan sa report ni Ivy Hernando. Sa ipinadalang video ni Krishna, Pinoy nurse sa Washington, USA, ganito na ang sitwasyon sa dating matrapik na kalsada roon. Mga essential business lamang ang bukas. A lot of people are scared, even if they're sick. They don't want to go to the hospital because they're scared that they're gonna get the infection. Batid daw nila ang banta ng COVID-19, pero nangangamba rin daw sila sa kanilang kaligtasan dahil sa diskriminasyon sa mga Asian at medical workers. Whenever I go to the supermarket, I wear a mask. It's not only because I'm protecting myself from the infection, but it's also because I'm trying to hide my feature as Asian. Sapat daw ang kanilang proteksyon sa ospital, pero kabaliktaran naman sa ilang Pinoy nurse sa California. Especially in California, we are also running low in PPEs. We work with whatever resources that we have. Sa Italy, halos walang makitang sasakyan o tao sa kalsada. Sa ngayon, umabot na sa halos 3 milyon ang COVID-19 cases sa buong mundo. Pinakamarami ang namatay sa US at pumapangalawa ang Italy. Ivy Hernando, Balitang Amianan.